Sobrang lapit na ng inis ko sa mga taong naaaligaga kasi malapit na magsabado. Anong meron sa Sabado na yan? Diba? Ang daming maligalig. Ang daming namumblema kung ano yung panre-regalo nila. Sobrang dami ng bulaklak sa labas. Gusto ko lang tanungin, Pebrero pa lang pero bakit undas na ba? Ang bitter. Mahal. Happy Monday. At ako ang iyong nakakasama. Oo, ako to. Ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Ako to, DJ Kim Chino. Kim Chino, imrida. At syempre ako makakasama mo 6 to 9 tayo, 6 to 9 p.m. Ako ang iyong malalasap, makakakwentuhan at talaga nga namang pwede na ring magbigay ng advice para sa relasyon yung dehado na at parang hinihintay nyo na lang mag-Valentine's, di ba? Uy, speaking of Sabado at Valentine's, uy, totoo yan na nung mga panahong meron pa akong jowa. Namumroblema talaga ako kung ano yung ibibigay ko sa kanya. Diba? Kasi parang may pressure na lahat talagang mag-e-effort. Tapos, syempre, mag-iipon ka rin. During that time, wala pa rin naman akong pera. Ang ngayon, nagbago lang. Wala pa rin naman akong pera, pero wala na rin akong jowa. Yun yung pinagbago ngayon. Oo. Pero sa mga may jowa dyan, sana totoong mahal nyo ang isa't isa, hindi yung pinapatagal nyo na lang para meron kayong kadate ngayong Valentine's Day. At talagang nag-bitter pa si Kim Chino. Sige, tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. Ay naku, sinasabi ko sa inyo, mahal. Ako ay eksperto when it comes on giving gifts. Kaya naman tonight, ibibigay ko ang 3 ideal Valentine's gift sa iyong jowa o asawa. Wow! Uy, ito mahal minsan hindi naman kailangan mahal. Minsan kailangan mo lang ng diin, ng intensyon, and at the same time sincerity kapag nagbibigay ng regalo. Para dyan sa mga gusto ng budget friendly. O ito na mahal, unang Valentine's gift kay jowa ay damit. Very basic yung damit, no? Pero let's deep dive. O kahit anong may tela na magagamit niya. Kasi at the same time, ano ba yung mga pagkukulang at talaga nga namang kapintasan ng jowa mo? Alam mo na yan eh. So ako personally, kapag nakita mo yung example lang to hindi ko sinasabing akin to. Ang underwear, usually kakagamit mo dyan ay sinasabi ko sa inyo, ang garter niyan ay lumuluwag. Ang garter niyan minsan pwede mo nang i-breakfast. Bakit? Parang bacon na ang garter, di ba? So ako for me, kung ako jowa mo at meron akong bacon brief, ay naku, ma-appreciate ko kapag ako yung binigyan or niregaluan mo this Valentine's. Diba? Kapag niregalo mo sa akin yan, ay naku, after mong ibigay o iabot sa akin yung underwear, ay sinasabi ko sa'yo, susuot ko yan para sa'yo. Diba? Not unless gusto mo yung maluwag na underwear ng jowa mo. Ay naku, sinasabi ko sa inyo, bakit gusto mo? Bakit? Mas okay ba na sumisilip? Diba? Yung mga ganung bagay. So, pwedeng kahit anong damit, basta alam mo sa sarili mo na gagamitin niya araw-araw, parang paggamit niya sa'yo. Anyway, mahal, isa pa lang yan sa pwede mong iregalo ngayong Valentine's Day sa iyong jowa. Si Kim Chino ay hanggang 9 p.m. pa naman at meron pa akong 2 bala dito, kaya mahal, dito ka lang sa istasyon na puno ng pagmamahal. Walang iba kundi ang 90.7 na Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio.